Good day mga katagay. Ang lulutuin natin ngayon, gagawa tayo ng survival food sa Pangasinan. Tawag namin dito, agamang or alamang sa Tagalog. Shrimp paste naman sa English. So tara, gawa tayo ng alamang. Naisipan ko itong kasing gawin kasi pandemic pa rin, walang masyadong mabibili kasi nagmamahal na. So ang binili ko na lang, imbis na karne ng baboy, ito puwet ng manok kasi mura. Kalahating kilo lang yan, 60 pesos lang yan, kalahating kilo. Mabibili yan sa local market namin dito sa Dagupan. So yan ang ilalagay natin imbis na karne. Kasi mahal na ang karne, 400 pesos na ang per kilo. So kailangan na natin to, chili flakes, tapos isang clove ng bawang. Didikdikin natin yan o chachap-chapin. So habang nagpapainit tayo ng kawali natin, kunin na natin ating mantika. Yan. Maglalagay tayo ng siguro mga 4 cups ng mantika, 4 to 5 cups ng mga mantika. Tapos ipiprito natin dito yung puwet ng manok. Kasi maraming fats yung puwet ng manok, i-deep fry natin siya hanggang malis yung fats. At dadagdag ang mantika nito sa ating alamang. Dahil kailangan talaga nating maraming mantika sa alamang para ma-preserve ito. Ayan, chachapin na natin ang ating garlic or bawang. Then pagkatapos niyan, pag mainit na yung mantika, ihuhulog na natin yung ating puwet ng manok. Ipiprito natin yan hanggang mang golden brown or mag-shrunk siya para maalis yung water content plus mag-crispify siya. Maalis yung mantika. Iprito natin siya hanggang mag-crispy fry siya at dumami ang ating mantika. Dahil kailangan lubog dapat yung ating alamang para ito nating igisa dito. Huwag kayong matakot kayo na mapadami kayo ng mantika kasi sisipin lang naman nito nung alamang natin. Dual purpose yan kasi ang mantika. Pag igigisa natin tong alamang natin at sisip-sipin ng alamang, magdadagdag ito ng shelf life dito. Ito yung magpre-preserve sa ating alamang. Natatagal talaga siya ng 6 months sa shelf niya. Sa shelf life lang po yun Pero pag ilalagay nyo sa sa refrigerator ninyo, tatagal siya hanggang 2 taon. Maniwala ka ba doon? Oh, totoo yun. Kaya ulog natin ng bawang until golden brown. Then ilalagay din natin yung chili flakes natin, pampadagdag ng sipa or halik ng hudas. Wow. Alright. Ngayon, pag medyo toasted na yung ating bawang, ilalagay na rin isunod natin, ilalagay na ang ating alamang. Kaya bali-bali yan, gisam talaga yan, nayari ikargayad mangga. So pag naluto na to, pwede nating kainin to direkta sa iulam natin kasama ang kanin. Right? Kung may mga prutas kayo dyan, mangga, pwede rin sausawan yan. Sa isda, pwede rin sa kamatis, sa nilagang talbos ng kamote. All around talaga tong survival necessity ito. Itong pagkain na to talagang matagal masira
Tapos, alamang lang mismo magiging ulam nyo na. Pero dahan-dahan lang ha. Kasi nga, mamantika to. At alam nyo na, ano to, malilit na hipon. Nakakataas ng high blood. Pero all in all, talagang is necessity to sa Pangasinan kasi ito yung hinahalo namin dito pag magluluto ng pakbet. Ganyan, sausaw sa prito ng talong, sa torta. Madaming application ito pag nakakaluto kayo ng ganito. Kalahin mo yung tatagal ang shelf life nito pag hindi mo ilagay sa ref, sa labas lang. 6 months yan, tatagal ng 6 months. Pero pag ilagay mo sa ref at unti-untiin mo na lang dun, tatagal na hanggang 2 taon. Paano ko to alam? Kasi ginawa ko na to. Meron akong alamang sa ref, tumagal talaga siya ng 2.5 years. Hindi siya nasira. So, pag ano na siya, blackish na yung ano niya, na maluluto na siya, ganyan ang itsura niya, mag-prepare na kayo ng lalagyan. Mas maganda yung glass or plastic yung pinaglalagyan ng peanut butter, na locally made na peanut butter, mga ganun. Magandang lalagyan yun. Pero dapat munang palamigin ito. Kasi talaga mawawala ang mantika nito, hihigupin niya lahat ng mantika. Yan, ilulog na natin yung puwet ng manok. Kumunti na yan kasi ginugutom ako habang nagluluto yan, bango-bango. Nabawasan ko na. Kaya ko konti na. Hay. Ang sarap talaga mga katagay pag naamoy mo to. Yan, halu-haluin yung mabuti, huwag nyong hayaan mag-sit out or hayaang ganyan lang siya kasi talagang matutostado sa ilalim, didikit sa inyong kawali, mamumuo sa ilalim. Kaya haluin maigi habang niluluto. And after 2 hours, 2 to 3 hours, malamig na siya, ganyan na itsura niya. Parang dry na siya, no? Pero mamantika yan, na sip-sip niya lang yung mantika. So ilalagay na lang natin sa container. So sa lalagyan natin. Ayan na po yung nagawa natin. Ayan, kung may mangga kayo dyan, Indian mango, native na mangga. Oh, di ba? Yan palang ulam na survival food number 1 dito sa Pangasinan. So marami pa ako i-share na survival food na kung paano gawin dito sa Pangasinan. So ayan, na ang plato at kakain na tayo.